Paano magkano mainit? Sing ka mo? Baramba, sama ka? Ha? Meron. Ayun, malaki. Gasa mo na to. Pinapain pala dito nila yung ano, yung pawikan. Ah, malaki na yan, kagaya nung nakuha natin dati, no? Ito kasi yung pawikan dito pinapain nila. Pero yung malalaki lang ata kinukuha nila. Malaki ba o maliliit? Yung kasya lang sa kasi sa maliliit. Ah, yung kasya lang sa malit na ano, binuit. Pinapahain nila guys. Ah, ano pa sana mo? Mamingit pa sana? Ah, dino ng dagat guys, oh. Tapak-tapak sa haba to. Tama, doon tayo sa kabila to. Mamaya punta namin doon, no? Meron nag-area kasi doon na, ano. Lambat, punta natin. Baka may huli sila. Pwede tayong bumili. Ah, tuna. Tapos, ano ba dito? Snapper ba ito? Isa? Ito? Malaki? Ito tuna guys, oh. Tapos, manuping. Emperor fish. Sayang, naunahan tayo. Meron sanang isda dito kaso ganito rin yung ulam namin kagabi, yung tambakol. Tuna na malaki. Ito hindi binibenta. Ay, pang-ulam na yan. Ah, pang-ulam. Ito sana guys, oh. Meron, lipat daw tayo dun sa highway. Makapili pa kayo doon. Ah, sige, salamat eh. Dito nga. Dito yung bilihan ng isda. Ay! Talakitok na lang guys. Sarap nito ano yun. Ito bananak. Banak. Tapos ito lapu-lapu na. Manuping. Anong sarang ka din? Lifty? Lifty ba? Manoping. Manoping. May lipstick. Manuping mga de? Lipstick lang. 220? Kasi yung ano, 1 kilo. Dalawang tramo na lipstick. Hindi natin nabutan. Sila Jimboy. Daw, makain sila. Ano? Aray. Itom na ako. May itom. Ay ako, udatin. Nangasang daw? Di. Tinanggalan. Yan. Luto nyo. Pang, tingnan mo yung kay ate ni Pang. Hala, sikir siya yung multivitamins na bilhin. Nagpinsan mo ko sila lulo, si Noy Duming, si